Anim na signs na hindi mo na dapat ipinaglalaban ang inyong relasyon. Number 1, madalas kayong nagbe-break at bigla-bigla ring nagbabalikan. Yung tipong wala nang consistency ang relationship ninyo kasi papunta na ito sa toxic na relasyon. Number 2, nagiging masaya ka lang kapag naaalala mo yung mga past experience ninyo magkasama. Sa kasalukuyan, hindi ka na masaya at puro away na lang o sumbatan ang nangyayari sa inyo. Pinanghahawakan mo na lang yung nakakapanghinayang na memories ninyong matagal na magkasama. Number 3, nakakaramdam ka na ng hindi maipaliwanag na negatibong pakiramdam kapag nandyan ang iyong partner. Yung tipong may takot, may pangamba at pag-aalinlangan kapag nariyan siya. Hindi na magiging payapa pa ang buhay mo o ninyong dalawa dahil sa negatibong nararamdaman mo dahil din sa kanyang mga ginagawa. And number 4, kapag nararamdaman mong nag-iisa ka, alam mo yung tipong may partner ka nga pero di mo siya malapitan. May partner ka nga pero di ka dinadamayan. May partner ka nga pero lagi ka nag-iisa. Walang kakampi, walang matakbuhan, lalo na sa mga panahong kailangan mo siya. Number 5, kapag tinatago ka bilang partner, alam mo yung pakiramdam ng pagiging kapit, ganun na ganun. Hindi ka pwedeng isa publiko, hindi ka pwedeng makita kasi kinahihiya ka at hindi ka niya may pagmalaki na deserve mo namang may pagmalaki. Sa madaling sabi, ikaw lang ang takbuhan kapag kailangan. Pero hindi ikaw ang totoong mahal. Masakit, pero iyon ang katotohanan. Number 6, kapag nahuli mo siyang nagluko. Pero sa totoo lang, maraming tao na nahuli ng nagluko yung partner nila, pilit pa nilang ipinaglalaban. Nagmamakaawa na sila ang piliin. Naghahabol sa taong sa una pa lang ay hindi na sila ang pinili. Maraming ganun pero hindi dapat. Kasi kung talagang ikaw ang mahalaga, ikaw ang mahal, never iyan mag-a-attempt na lokohin ka niya kasi matatakot iyan na baka masaktan ka niya. Iyan ang 6 na signs na kailangan mo nang bumitaw at huwag nang ipaglaban pa ang taong bago mo pa ipaglaban, sinukuan ka na niya. Tandaan mo yan. God bless. Mali ba ang magmakaawa para lang mag-stay ang isang tao sa buhay mo? Dumating ka na ba sa punto na nagmamakaawa ka sa taong mahal mo para hindi ka iwanan? Yung tipong kahit alam mong ikaw na yung kawawa at nagmumukhang tanga ay pilit mo pa rin inaayos at ipinipilit ang sarili mo sa taong sa una pa lang, alam mong hindi ka na niya minahal at pinahalagahan. Ikaw ba to? Makinig ka para maintindihan mo. Alam mo boss, ang totoong pagmamahal hindi dapat hinihingi o pinipilit dahil kusa itong ibinibigay o ipinaparamdam. Hindi mo kailangang mamalimos o magmakaawa ng oras at atensyon dahil kung totoong mahalaga ka sa kanya, kusa niyang ibibigay at ipaparamdam ito. Nagigets mo na ba ang gusto kong iparating sa'yo? Sa madaling sabi, kung gusto niyang mag-stay, mananatili yan sa tabi mo. Kung gusto niyang umalis, hayaan mong umalis. Napakasimpleng paliwanag. Kung totoong mahal ka o minamahal ka talaga, hindi kayo aabot sa punto na sobrang ibinababa mo na yung sarili mo para lang manatili siya sa'yo. Wala ka nang itinitira sa sarili mo pero wala ka pa rin natatanggap na pagmamahal mula sa kanya. Minsan kasi boss sa buhay, mas maganda ng magpalaya ng isang tao kaysa pilitin pa nating hawakan at manatili sa buhay natin na alam naman nating tayo lang yung nagmamahal. Ikaw lang ang nagmamahal. Ikaw lang ang nagpapahalaga. Samantalang siya,
walang pakialam sa nararamdaman mo. Hindi natin deserve na nag-stay lang sa buhay mo yung isang tao dahil lang sa salitang awa. Kayo pa dahil sa naawa siya. Mahal ka pa dahil lang sa awa. Hindi mo deserve iyan. Humanap ka ng mamahalin ka rin kagaya ng pagmamahal na ibinibigay mo. Ang pag-ibig, mga boss, ay give and take. Hindi yung give lang ng give, take lang ng take. Hindi mo deserve iyon at hindi iyon ang true meaning ng true love. Minsan, hindi enough ang salitang pagmamahal para manatili ang isang tao. Dahil ang palayain ng taong ayaw mong palayain ay isang mahirap, ngunit napakatapang na desisyon na gagawin mo. Kahit alam mong magugunaw yung mundo mo. Pero ganun talaga. Sapat na yung minahal mo siya ng totoo at trinato ng tama. Ginawa lahat para mahalin siya at di mo nakasalanan kung hindi pa rin enough yon para mahalin ka niya. Lagi mong tatandaan, mahalaga ka. God bless. Mabuti na lang iniwan mo ako. Kasi kung di mo ako iniwan noong mga panahong mahal na mahal kita, di ko magagawang piliin yung sarili ko ngayon. Sigurado ako di ko mararanasan yung mga bagay na ipinagkait mo. Siguro kung di mo ako iniwan, naging kontento lang ako sa kung ano ako noon. Kasi alam mong itatapon ko lahat, maging ang pangarap ko para lang sa'yo. Siguro kung di mo ako iniwan, di ko mararating yung mga lugar na sinasabi ko sa'yo. Di ko makakamit yung mga bagay na nakakamit ko na ngayon. Sa dami ng mga plano ko kasi para sa ating dalawa, lahat iyon ay ayaw mo. Kasi ayaw na ayaw mong pinaplano yung buhay mo na kasama ko. Siguro kung di mo ako iniwan, andyan lang ako palagi sa tabi mo. Kasi alam mong palagi ako naghihintay para sa'yo. Siguro kung di mo ako iniwan, ikaw pa rin yung pinaniniwalaan ko kaysa sa nararamdaman ko. Kasi alam mo yung takot ko na kapag napagod ka sa mga problemang sasabihin ko at sa mga salitang bibitawan mong, alam mo ba kung bakit di kita maiwan? Dahil naawa ako sa'yo kasi hindi mo kaya na wala ako. Sakit nun. Kaya mabuti na lang iniwan mo na ako. Doon ko napatunayan na di pala totoo minsan ang pagmamahal. Kasi ako, di kita magawang maiwan hindi dahil sa naawa ko, kundi dahil sa mahal kita. Kasi kahit ang daming rason para talikuran kita, mas pinipili kong harapin at paniwalaan ka maging yung pagmamahal mo. Pero oo, niloloko ko lang ang sarili ko sa part na iyon. Kasi alam ko, sa una pa lang, alam kong may iba ka ng gusto at hindi na ako. Naawa ka lang kaya kumapit ka ng panandalian. Kasi habang hinihintay kong maayos mo ang sarili mo, hinihintay mo pala ang pagbitaw ko. Kaya mabuti na lang iniwan mo ako. Kasi kung hindi, nandoon pa ako sa posisyong ikaw pa rin ang hinahanap ko. Ikaw pa rin ang mamahalin ko sa mga araw na di mo kilala ang sarili mo. Pipiliin ko pagkatapos akong talikuran sa mga oras na hinihingi kong piliin mo ako. Kaya salamat dahil iniwan mo ako. Ngayon, alam ko nang may inilaan sa akin si Lord na papahalagahan ako. Yung taong takot na mawala ako at planong kasama hanggang dulo. At alam ko na rin kung bakit hindi ikaw ang inilaan sa akin. May plano si Lord sa akin at ang taong aking iibigin. Naway yung sugat at sakit sa puso na iyong idinulot ay maglaho at palayain. Tandaan mo yan. God bless. Ako pa rin to. Sige yan. Sige yan na.
nagmamahal na nandito palagi para sa'yo. Alam sa naman. For the last time, sana. Makikita mo talaga ang halaga ng isang tao kapag nawala na siya sa buhay mo. Sabi nga nila, nasa huli ang pagsisisi. Kung minamahal kang totoo, ngayon ibalik mo rin ang totoong pagmamahal. Huwag mo hintayin umabot ka sa puntong nagmamakaawa ka para lang bumalik siya. Nang hahabol ka para masundan pa ulit ng isa pang kabanata. Gagawa ng paraan para muli siyang mapanindigan. Habang pagmamayari mo pa, huwag kang mababaliwala. Habang mahal ka niya, mahalin mo lang siya ng mahalin habang may kayong dalawa pa. Ituring mong special at iparamdam na balang araw gusto mo siyang makasama at mapangasawa. Tandaan mo yan. God bless. Mensahe para sa mga ina, nanay, mami, mama o kung ano man ang tawag mo sa iyong pinakamamahal na magulang. Hindi masamang gumawa ng isang bagay na alam mong mapapasaya mo ang iyong magulang, lalong-lalo na ang iyong ina. Isipin mo, sa kabila ng lahat ng kanyang hirap, ay nagsisikap pa rin siya para mabigyan ka ng magandang kinabukasan. Maraming away, saya at tampuhang naganap, pero iniisip ka pa rin niya. Bukod sa mahirap tumbasan, mahirap ding pabayaan ang taong alam mong hindi ka pinabayaan kailanman. Kaya batiin natin ang ating mga ina ng Happy Mother's Day. At syempre para sa aking pinakamamahal na nanay, ang nag-iisang babaeng hinding-hindi ko ipagpapalit, iiwan at pababayaan, ang aking nanay. Alam mo, Nay, I am so blessed to have a mother like you. Alam kong hindi naging madali ang pagpapalaki sa akin o sa amin, kaya labis ako nagpapasalamat sa lahat ng iyong walang pasubaling pagmamahal at pasensya. Mahalaga ka sa akin. Mahal kita ng buong puso at hinihiling na maging espesyal ang iyong araw ngayon. Kasi deserve mo bilang isang dakilang ina na katulad mo. Alam kong hindi ito madalas sabihin, pero mahal kita at gusto kong malaman mo kung gaano ka kahalaga sa akin. Happy Mother's Day ulit, Nay. Para sa mga anak naman dyan na katulad ko, binati mo na ba yung nanay mo? Kung hindi pa, i-share mo itong video at itag mo siya. Hindi kayo i-mention mo siya para maparamdam mo mahal mo ang iyong ina. Mahalin mo ang iyong mga magulang hanggang sila'y nasa piling mo. Sapagkat marami ang nananabik sa pagmamahal ng isang ina at syempre pagmamahal ng isang ama. At marami rin ang nagmimithi na sanay hanggang ngayon ay buhay pa ang kanilang mga magulang. Matuto tayong tumanaw ng utang na loob sa taong tinuring tayong kayamanan ng kanilang buhay. Tandaan mo yan. God bless. Hindi masamang gumawa ng isang bagay na alam mong mapapasaya mo ang iyong magulang.